Doña Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako? Mga aktwal na Batang Quiapo ang nakuhanan ng cellphone video habang nagrarambulan at nagrarayot sa kahabaan mismo ng Quezon Boulevard sa may Quiapo, Maynila. Ayon sa pulisya, ang mga kabataan ay nagsimbang gabi. Subalit, nagkatitigan ng masama. At dahil doon, nagrumble na sila at nagrayot. Sa kuha ng cellphone video, kitang-kita na may hawak pang payong ang iba at ang payong ay may laman na patalim. Habang ang iba naman ay nagbabato na ng mga bote. Wala nang nakadaang motorista dahil nga inukupa na ng mga kabataan na Batang Quiapo ang nasabing kalsada. Agad namang rumesponde ang mga kapulisan. At sa unang araw ng simbang gabi, 2 minor de edad ang nahuli. Sa pangalawang gabi o simbang gabi naman, 5 minor de edad ang nahuli. At dahil dyan, nasa kustodiya na ng DSWD ang mga nasabing minor de edad. Kaya payo sa mga magsisimbang gabi, magsimba lang at huwag magrayot. Magsimba lang, huwag gabi. Sino? Ako? Kailan ba mga memorize yan? Ay, Yan, basic. Grabe naman yan. Simba. At mga kabataan, no? Parang dati natin. Takaw rayot. Oh, pag hindi magugustuhan yung, ba't ka nakatitig sa akin, ha? Ano, mga ganyanan agad mag-aaway na agad. Parang dati ganyan naman na. Oo, pero, nga no, may mga... Dati naman ganyan, sa atin nga nauso yun pag tingin-tingin mo dyan sa movie, di ba? O sa Bisaya pa, tabis man ka. Di ba? Titig ka. Oo, mas ano lang ngayon, mas na-empower ngayon kasi mas maraming malakas loob ngayon eh. Tsaka ngayon naman, mas madali na siyang mai-report since may mga cellphones na mariresibuhan ka. Mga lalaki lang yan, batang lalaki lang yan. Diba? May mga din yan mga batang babae sa balita. Mga lalaki halos, diba? nagrarayot. Wala namang babaeng, tingin mo dyan, hindi naman kami pala ganun. Pag babae. Irap-irapan lang, parinig, pero yung... Right, wala naman. Oo, pisikalan. Mga lalaki talaga yan kasi gusto nyong, lagi yung strength nyo yung ma-prove eh. Sa amin kasi yung ganda lagi dapat ma-prove sa amin. Kaya, ganun-ganun lang yung mata namin. Ganun-ganon. Okay, ganun-ganon. Maniwala na sana ako. Pero ako ayoko ng rayot kasi ako... pang-romance lang yung katawan ko, guys. Kung dun mo na ilalabas yung strength mo sa kama, wala ka naman ng strength doon. Meron pa. May dila pa. Alam mo, may lalabas mo yung strength mo sa pera. Alam mo, ano din yan eh. Ego din ng lalaki yan eh. Pagkayang yung yaman nyo, yung wealth mo. Yes. Doon nyo na lang i-prove. Alam nyo yung maraming masyado kailangan i-prove. Yan yung mga weak, mga taong weak. Kapag kasi totoong malakas ka, hindi mo na kailangan i-prove yan. Paano yung nagpa-flex sa'yo ng mga big bike at mga kotse? Black agad yan. Kapag nagpa-flex agad ng big bike, ibibidyo, isasend sa akin. Ibig sabihin, hindi sa'yo yan, inulugan mo pa lang yan, no? Malay mo, i-flex din yung RCR, pulipid yan. Ganon. Sa akin ba nakapangalan? Pag sa akin nakapangalan yan, sasagutin kita. Pero pag sa'yo, mapapala ko. Ano nga. Diba? Kahit i-flex nyo yung gano'ng karami yung savings mo. Kung wala naman sa pangalan ko, mapapala ko. Sa bagay. Diba? Ganun, dapat ganun. Dapat ipangalan mo na siya bago dapat i-flex. i-send mo sa akin. Ganun. Ganun pala yun. Diba? Mapapala ko So dyan. yung mga pala-flex, babaero lang yan. Babaero lang yan. Diyan din nila sinisilaw lahat ng babae. Ganun.
At least hindi nangrarayot. Yung tambay. Hindi yung babaero. Di ba? Nirayot ng mga asawa. Yung babaero? Yung tambay. Kaya kasi pa na maghapon na sa bilyaran lang. Yung Batang Quiapo. Yung babaero. Astron. Ay. Nga no. Sabi ni Coco Martin. Batang Quiapo. Kamukha ko pa na si Derek. Si Coco Martin? Basic. Kita nyo naman yung tindigan Akala naman. ko yung Batang Quiapo. Pares yan, Batang Quiapo. Kuko Martin, pares yan naman yan. In fairness, nagsimbang gabi, ha? Impiernes. Alangan mo, impyerno, nagsimbang gabi. Impyerno, nagsimbang gabi. Yung Batang Quiapo. Yung babaero. Siyempre, doon naghanap ng babae. Yung babaero? Yung Batang Quiapo. Taga Quiapo yan. Yung Batang Quiapo? Yung babaero. Basic. Nagparigas kay Tita Max. Yung Batang Quiapo. Yung babaero. Shout out pala sa Binutasan sa gilid eh. Pinutasan sa gilid yung Batang Quiapo? Yung babaero. Akala ko yung babaero yung nambutas. Si Derek, nakikinig ngayon si Derek. Akala ko babaero. Hindi, Batang Quiapo, parang direktor ng Batang Quiapo. Nagtumbling eh. Nagtumbling. Yung Batang Quiapo. Yung babaero. Siyempre, pinatumbling niya yan. Ganun lang Matatapang yan. Yung Batang Quiapo. Yung babaero. Nag-aangkas yan ng ibang babae. Ayan, dito naman mag-umpisa yung kalungkutan. Ay, mga drivers at standby, mamimigay tayo ng 1.5 mamaya. Oy, salam knows no boundaries! At abang din yung mga mananalo namin pag nauli namin kayo ng Love Radio. Noche Buena Package. Worth 1,500 pesos Diba? dito yan. Kaya tumutok na at ito na ang ating Christmas Station ID. Ng Love Radio! Para sa Kabisyo. inyo mga kabisyo. Para sa inyo mga kabisyo. Kabisyo, ngayong Pasko!